Lagi dia video dan jalan dia. Mungkin kamu dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pada nairon lagi yang ucap kapag penalaman si Allah. Sebab sa ini kalimutan Allah sa kaya pakauntun tanong sa gaya ya majlis. Ubu katawitan. Kala iyarga nga lagi da ya majlis. Na apiatan orang tayo kung mga walaitan na rumudutan. Api kala kekuatan watamu kadatus saliw na awaan tanong. Ubu ukatawi tanong. Kala iyarga. Agi ang iya majlis. Sakan nagunin na antay tabliga kumabu. Ay kaya pangapadang si ina pagaletan 93 ago 94. Pag 94 ngayon, nada ako ba din praras ng sa tablik? Ibu kay plugod bro. Nagyan nga iya kaya pang padakan nun na may kadakdaklap ke balakang na pakaisya. Penggiraw sira na ino kami ni wari di ito bilig malagi-lagi ito. Dini ito beligan na nga mga Kristen. Umano mandang na ipakisya. Ngayon na diya kang sumbag na ba di publiko ka kagya kailang sukap sumbag ako. Ayad na sumbag ito. Nasi kutungan na yung makala kanderwa ko mga Arab sa Makkah. Mga Quraisha sa Makkah. May akala sa kanderwa ko. Bebay mama wata mala atau na may murtug. Kaya pamitengiran na gibuang nga yasirun sa Makkah. Na ayah may kadak-dakali Tuhan na digyan kaya malilibet akiran na country. Kaya pamitingiran, kaya duro kairan na api agi kaabah. Na ini sayo diran no naging mutuan talog ato sa Gunung Pulau Barahala. Tabir kau. Giya ah. Gina, ayah mimbalay sina si Ibrahim. Doon silang Ismail. Ana mito misusungkir besaya ay mito tungkaro saya ay ngaran niya na Hijr Ismail. Igira dito opo. Napkirik siya na. Siya matatago ang utama kamo Ibrahim. Iyan nga kaya boleh si Ibrahim ako si Ismail. Na sangot kaya lipat yung mga Arab o antay Tuhan wallah ay antay Tuhan o Kaaba. Ayakir ko na swalla na bu may lambakiran na Rabbal Kaaba. Kado ibuturan na Rabba hadzal bait. Nga ya. Ayakin diro ako mga Arab. Na ako rin na sapsul dagu saliyo. Permitin nila no naging utatulog ato sa Gunung Pulutiman. Barahala, pino-pino era na eh. Guti tuladan na kaya pamtengiran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kapita kagabi, napakilay niya ng utama suso ang utama mga pagarin niya ng mga Arab.
Nakagi aid na manan ako daw na sumangalok siya. Apkiw din ito akalati kinamatan na kaya. Duman na yari ikabat ito na isa kabubuan na mga tao. Gaanan ta tututula ka ebo slice na kano nagyang kaya sumbagang ko tapakay sirak na inwari. Ay abu sunguan yun na sa kami. Sa katano mga maranaw din yung sunguan ng kaya mga Kristiyan. Benda kapakaya sa kanan ng mato na kanwa pakay siya na in. Ino ni wari di ito biligyan ng mga maranaw. Kati sa kanwa makapupo nga markas. Inas kami ipangilubaan niwa dan niyo rangkapi ang kaya mga lagi pakasalian ng kaya diang di panunutulan. Si sagyang mo ta kaya pakaturuno nagyang butuwa 2 surah. Lagi ay pagana minituro na surah na Iqra. Nah, 2 surah niya katalundog ruo. Kaya subuhat ang mga ulama ang di miyaw naon. Ana petero at igina ay niya katalundog sa mutwa Iqra. Ya ayyuhal muddathir. Adum manaptero at igina ya ayyuhal muzammil. Benar sama ni na sakano pernah ayakin na ganyo siya na miya katalundog sa mutwa Iqra. Ano man natigin na kanakagi miya katalundogon. Ay miya katalundogon na miya aloy yalim na ya ayuhal muddathir. Ano man nang ginawa di ka gingon ta sa katawa ulama na ay kaya panutulan neno na ay miya katalundog sa mutwa ya Iqra na ya ayuhal muzammil. So di din na ipagayunan. So sa kano no? So sa kanon na ayaw niya katalundog sa mutwa Iqra ng mutwa Al-Muzammil. Na ikatalawa mutwa Al-Muddathir. Ngay nuwag no to pero so sa kanon nagyuti tumalundog. Na anak tindigan, anak ka rin ako. Sisag yang uta kaya garsono Jibril o Rasulullah duduk sa uta puro apalaw oh digita no niya kapamisita ka naron na ay kaya pakaw mo no Jibril nagagawi kana badundo nakati sudah nilang batian niyo sa suratul Dukhan 1-2 ayat Peter wallah ayat kaya pakaturunan yang Quran na gagawi Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin suratul Dukhan sadaqallahu gagawi mata na tigo Allah apya katurun namin sa Quran si ko kagagawi ama pa penuh-penuh ang kabarakan samo to yang ayat na piyakit to kaw niya na ayat kaya pa kapag mita o Jibril lagu sa Muhammad nagagawi iyo ikadua dalilakan na Peter wallah atigin na inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr lailatu ayaw makna lail na kagagawi mata na tigo Allah apya ka turun namin so Quran si ko kagagawi inan samo to gagawi yo ano ba dundo giti sabab ayat tindagan na ayat kaya pa kapag minta o Jibril ang gusto Rasulullah na gagawi. Ay yan kaya 2 ayat. 2 surah. Ayat man at tindagan sa ayam ya katalundog sa ngutwa Iqra. Ay yan takya gaksan yan natin na Iqra.
Na ayah membuat tindakan sa ayah ka talundog sa nguta ikra na al-muzammil. Na giyang ka iya katiru Allah. Gagaw iya kaya pagmitiran, gagaw iya kaya pakaturunaon. Pitiru Allah. At yun dugo Jibril sa Rasulullah. Akagi ako makamasawalay sa nguta kagagawin. Na bedin di pa kakwasa pa ariyan sa kapwa ka request time kakaruman yan sa tanggubo. Na mitenggubo. At yun dugo Jibril na pitiru yan na. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Qum fi'il amr, tindak al-lail. Nah, sembayang enggak ya al-lail mababasa gawi. Takap sembayang ni enggak muta kagagawi yo. Na ayak kaya pagmitiran na kagagawi. Nagi na ayat kaya sembayang na kagagawi. Gitu kaya tiru ako ron sa ayat tumalundog. Amya katur na surah ku Iqra nang kaya Muzammil. Kum atigin, kum. Lain sa Quran. Kum. Tindakan. Tingin tanay sudah kan? Tingin na al-lail. Sembayang ni enggak mau baca gawi. Tingin na di ko magagal. Tingin na illa qalila. Sembayang ni enggak tingin na enggak mau baca gawi. Inun tabu sa lebat tinggal sama itu. Yang menangutas suratul Muddatsir nakadidundo. Kagi ako maka sembayang ko kagagawi na miniraw sa kapita natatanggong din di niya katanisuan yan. Kumiyasiron sa Jibril na tigin na, hay Nabi at tanggong kum hindi ka sangot na kagagawi na pitero yun na kum si man sa kaya kadidin tigin na kum winangot na kagagawi na ay kaya pakatindigan yun na kasembayang kumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alayka qawlan thaqila. Nya daw na tigina kum tindka tigina anto na isuo tigina paamdir paano mo nga mga tao na puung ka dumamakikter kum sa ander tindka paamdir na puung ka ni man to mamakai keter sunguin kasiran. Nah, yang gaya ayat na ayam itu teruyan na kena ubayat tinggi yang ku Rasulullah sunguin ka Persian, sunguin ka Romanian, sunguin ka atuna sa mga country. Ka ayat Peter uyan na si sunguin ka nga mga tao si. Kenapa begitu? Gaya sabab pa mga tao pagisa tingnan na hinuar ya dinyusungan na nga mga Kristiyan ka dinyusungan na nga mga marano. Na kagya iya pakasan na ayat Peter wala na ayat sunguin ka na sapad ka. Ano ba ko sunguin? Ya, sino betul kan? Nanti semua kan? Hah? Ini terus juga mak Kristen. Tak ada dalil. Surah Asy-Syura Nabi Tiru Allah. Inna anzalna ilaika hadzal Qur'ana litundira ummal qura wa man hawlaha. Ya katurun na mereka tinggal nga Quran ka anak kakira manis ka sagyan kay umal qura. Nama pasad na libton na kakira. So hindi pa guna nun. Si iyo melibet tadudan. Maraya ga? Benar naki. Kusunguan tanong nga mga Kristen na gugyan ka sa katanong. Na mas priority ang nga katanong di sila. Mangkay no. Languna kay inimbina sa mga pagarian, baka nubod ng kararangit. Mimbina sa tanong na mimbina sa sirat. Nagyan kaya bina sa tanong ang mga maranaw. Gugyan kaya bina sa mga Kristen. Ano priority ay sunguan nun? Sa mga maranaw. Ang gaya ako man pero ang mimbina sa tanong na mimbina sa sirat. Nasan sa may lain ka, kalalalungan, kadaruakan sa mga Kristen na siburam na maranaw yan. Gaya no?
Nah, sa mga Kristiyan, niya magaritis sa mga mamon. Sumambot sa mga Muslim na niya magaritis sila. Pero nakadami na sa. Di nga kayo ni magagidamaki. My friend, may akiyang binasa nga mga marano. Di nga magagidam. Sama na ng mga pakiwatan, yung mga mata, yung mga tingin-dimensyon ng mga mama, kipagaritis. Mga thank you lawlasan. Kristiyan. Saya napakiwatan niya ka na magaritis. Madakal. Kenapa ba madakal? Kami kadakal. Napitaro nakadami na sa. Ang bangga nakadaro ay nakadami na sa. Kasama yung amibigay sa kakaino kayo pagaritis. Puna nakakuwapu kakadad na biya garitis kaya na bata-bata na minisang ikaw nakiap ketiyat-ya. Niya ka raw magaritis. Okay, sugot ako di ko suka denggar ngeta. Nakagebo kagag ako na pamamanduan ako. Pamamanduan ako kana baka di pa dati may timur. Ini sakit hatian na sakni sumakit hatian ya. So na panitulad na kian binasa nga maranaw, biya mga Kristiyan. Tabiar kan Yang nga mga Kristiyan ay kian binasera na sumipan tagukap manok na sira na miteri. Tari so mbu tego sa gelata. Nagi mambu maranaw ya na si ubra niya nga tari ko. So Kristiyan na tarik, dua-dua. Nah sumeranam na tarik kok. Kaso na mga manukir kan sih. Papaganior kami kaya namimisda. Para tiya kano. Sama ya kanuban nagkakongkong nakamapian ka. Ni kapir ka na, dang magdam. Tari ro sangot na Kristiyan na tarik ka. Ato na yung bida niya. Baan nang bida ano maputi abubuy gusto may tamabubuy nako na di siya dini wa. Ano bida niyan? Daki, kolor bu. Ini yang memecah ka. Langun bubuy dia pun. Bubuy dia pun na maputi, may item dia pun na takwa. Nay. Tunggiraw ka. Sungo lagi ang mga Kristiyan niya. Pamana pelepas na kaya amit tari ka. Naya sungo na kami sa tari. Pelepas na kagyan kaya amya magaritis. Nagyan mga Kristiyan niya, ibu keton karitis na dua-dua. Nagyan nga beranaw, nanamya garitis sa talo sanga. Isa, dua, talo. Matang Allah. Nakataro niya datang minasan, ditaroy semua. Andang nga mga tao dito, ano kami niyo, sungoy. Kasungo nga kaya kabagtalang ka. Buat sasabutan ka, nakagipa ka nga pa kaudugan na di ka kataw na kasiwa ka. Ito napat. Yan kaya ang mga Kristiyan na ayak kayang binasera na misi sirupan dyan. Yan kaya ang mga maranaw mamuda sirupan. Pero niyo da sirupan na maranaw muslimat? May nga din sirupan na. Yan kaya ang mga Kristiyan na sa mga babae kira na may lalakas. Ni bedipita. Badak kailay ni wa maranaw ang bedipita. Sa kata ni bedipita. Adi ni udah kata nang bedipita na sa sarwar sa may nasensa. Nangon na may nes taman saya pia giu dunia nagia nga butuh dia na. Taman talot nagi ni bedipita. Na bedipita nga mga Kristiyan nagi nga maranaw na bedipita. Saka nagiran niya kay Leo sa maranaw bubudipita mauuna ararbiyan dia tiyan niya na sa amin kasama ko rin budi pakagut. Diyan na ano na diyan kay Leo siya na bubudipit na mauna aposong yan. Kanano ba ko kakulabudi kami boleh elektrobudi. Yan ang mga Kristiyan. Na suma mga mamakiran na piamin taliran na uluiran na dapat nga samran na dako ilayin ko na piamin talop ada na merak na maranaw papagang na matang wala say sindi papagang aalutan saya na napagang saya yan nagi hindi so pakatuko mga alaw malalam. Pero ini ada minasnya. Apa mana ditanoi semua? Pelepas ndan nga bimbida sa.
Mimbinasan na nga mga Kristen na sobrang tanong sa kaya binasan. Ngayon, nasira na bilang kataw ni Tito Agaman. Sa kataw na isyon ko niya agaman yan. Nasama yung kaipumunod yan o dibito yung Muslim. Betul na kari sa di Muslim. Makasama yung kanudigan niya pananatudo. Guys, so piya ko siya ang takya pa kagaya. Kami sa sarip agwak. Kami si kaya Abu Abdullah. Hindi naman po sarip ako agwak ka. Mga anti-tablig. Buno ni Raro sa mga tablig. Gawin na, limu Allah, miya kaiga kami ro ka, miya, riyaw ta kami, kagagawi. Miya murteng kami, mamu, sujuhur sa jinsan na. Tiga miya, maswaraki. Muturataw. Kami ro tetang bedak na apa mali. Dah kami makalo, nak muro ka, miya wata-watam siya. Miya kaiga kami sa sarip agwak, kakay siya kaya, nasa motor yan, na miya pundir sa light yan. Nanipakailay. Palayo-layo sa karsada. Di kaya pantagang kami sa sarip agwak na, katawan namin nuta pumuno siya ng katablik, tiya, bismillah. Paganin na miya ka, mga minasto, armalay sa din. Napata kami. Pimbagi-bagi kami, subinta na. Ayaw tahi ka mamiro, na uba kami rin di kapatay langon, na kami makatibus nga mga bigdana. Pimbagi-bagi kami. Kaya gusayak nga rin, ang kaya pag-usay na kaniman to. Miya ka na usira na tigil na ustud sari. Unta sa kataw maginin na, nasamay ang natiginalim, kaustud. Anda tigil na utawa pakiwata ang magarites, kasamay ang natigil di ko gubo, tangilan yan. Mag-armalay. Kaya napaniya pa kanu, kaupo niya na nakako isa tangilan, napiputo ang tanong yan. Kaya nun yan maya patay pakiwatan yan, nangapunrak. Ay dapat yun. Datanong binasa. Gano'n mga Kristen, sabi ho, nga mga Kristen na bubay, mama, wata, malataw, niya perso, sabab sa kaya siyabu. Agyamra na yun, da niya perso, na sabab sa kaya siyabu. Sado bawa, sa maksimum man, anong pakiwata na kanun sa minsan, nataman ni man to na makakalabuso. Iya ka na urak, pero ilang berkat, tigina Fourier saki, bapa. 10 agudo ragu na hatol yan. Sobra manarya kaya binasatan ya. Sama-sama ang Allah Ta'ala ka sobra dan nama Kristena. Sa kaya binasa. Napa man di tanong isumuan nga mga taming binasa. Kasirani isumuan tan. Dia ki, lagi du Rasulullah baya Peter wallah natigila. Sunguin ka kidala Persian. Na mapa ka makasungat sa Persian, nasungat sa Rom. Di, ay Peter wallah na saya Umbal Qura, saya. Niya kataling umambuang nga da'wan na sin tuminipo sa Marawi City. Ay ginan mabuo pa makawan na Umbal Quratan. Yan na ni Central Tanwa, Center Tanwa mga Muslim. San mambu tuminipo ang nga da'wan? Kay no. Kaya katipu nuwala kami binasag yang kayamanan yan na. Duara na. Nalalambusang kay Marawi City. Kumirud kami si kaki ni sa Debo. Ada ami ilaya karuwa bab kabinasa ko kagagawin na sa Marawi. Lalakaw kau na alason si nataman sa kapita kau di ka mabentaw lakatya. Nakana ko ataw. Niya Marawi man to nagagawi. Lalakaw kau nga miya buno ka. Iga di tripping na nga mga maranaw. Haway. Niyati kami sa Debo. Kupat pulo kami si kaki ya, Abu Abdullah, ngay amiran. Nanguta, mga basuraan ron na, dakilayak nun na, basuraan na, silopin na, lalapat nun na pay. Nagya Marawi. Nasungkaw, nanguta, mga basuraan nun na idadapulog sa kilid, kasi na, uba kaw, nukit ka, kidapuan ka, nanguta, silopin. Si silopin nun na, mitubag atay. Kadapuan, nakanap mo ito, nakita ya ka. Pero niyo dami na. Ay man to nataksa nga ginawa ko sa pamilya nga. Dakang binasa. Si karo mga gusto mga wata ka. Min binasa tano. Sobra so kaya binasa nga mga Kristen. Kasan da kailay nga gamit sa mga Kristen. Kailay na sa giyang kaamranaw. Kaya no. Kailay na sa mga Kristen nga katsitsuka. Yung ano na yan? Naging mo bumran. Ay, kamadaw ko na kaya. Kadukura.
Demen mapasangi ka pangarap sangat kandus ora. Allahu Akbar. Bawo din kaya to siya nga si Salano Norte, kaya sungguh anak nama segitu. Ya pas buka ko. Pas buka ko. Ngingi mi pag-uwihan. Ay maprangay mapasan niya. Miya wasanga sa api mina niya lalagoy siya ng tapadiyan na. O ubay niya. Lagi din na ikaw pumasbi niya. O ubay niya. Ay, tigin Anton, ini akakuha. Subhanallah. Tigyan nga ito mga pina, may harambulu ka? Ay, yun, subhanallah, subhanallah. Hindi ako marambul. Yun na mapita, inshallah, harambulu mo, subhanallah. Ngapa mana, da inimbina sa. Inapadiyan sa atas, sabihin ng rambul. Wah, tigin na marambul. Subhanallah, rambulong ko, mapita, subhanallah, subhanallah. Di sirin ni mana sabi na di sirin hindi tiray. Napa man simbar yan. Simbar na. Uban na kaya pamilya niyo, mimbang kala sa Malaya Buria. Kakaan yung runaki. Uba hindi bangala si karumang ka sububayin ka suwata ka kakang kaun. Iba ta kay ni kabinasa. Yang mga Kristiyana, lain naman. Yang mga Kristiyana, ayat titwa katetanusan nila, no? Sebutan niyo katetanusan. Ayat titwa katetanusan ng mga Kristiyana, lumkas sila. Mata ang wala ka, ayat pito man na katetanusan nila, na lumkas sila. Ilang ako na nga na binibining Pilipinas. Ito na, bisikap kailangan sa nga bakip nini ka, bu. Kana na Miss World. Pilipin bakip ninikab ati ikatlo Pilipinas so nabapun ninikab ila yang kapitot yang rarumiruan mato suya ko tinia panasapi anak kredensial yan na ayat dua muslim abay na ayat pita mana na kanditaryan ada may lay sa lawsen yan na nakikanditartan napakatuligatan. So Muslimah ayat itu akan ditarian ada amay laysa. Nagyan mo na nga mga Yahudi o yung mga Nasrani na pito man na nakapamusisyon nila. At sinusiran. Kapangartayran. Na ayaw mo malambuon na bragupati. Naibat na kaubuga kata mga dawa. Na bilangin niyo sa mga tusragon. Kapiyag yung mga Muslim na ayaw mo mabubuon na bragupati. Bilangin ka sa mga tusaragon, ginakan tanaw kay dakwa. Maibot na kawala, kaya buwa malambo na bragupati. Duwiso di rumpan makwa. Kati ay napunan ni Ran. Di ran ini punag yang kaya sa kukuan, na may lote, nangadap, kagirod, pakala. Ay gira pendusung na penda panganian bu, bata na kebitay. Wakil. Oh ni. Ira dia pengen nak kebita-bita tabun. Gira. Wakil biutawan ini anu. Nari ditanu isungan nang mangantar sa tanu ditanu sungan. Lagi dak ona tapos ah. Tapos. Atu nga si apes. Oh, api ada. Saya na sumong ka sa doktor. Na kena uba yapter waro ko doktor na tigin na ande so mata niya nakaetan talabok. Tika katedo ko na tigin na paninis kau. Ang kana na mata apes ang kana ay ako din. Pagkalay dikyo. Si gira si kita baka sapito. Nami ang tao tanong ngalabi durang mo. Ino to. Nah, siya tigin tubuka sangka ya ada sakit yan nung kana na antibiotik na pula lagoy sangka na matapso. Nah, idang kaya pa kau mak dakwah, ba ya tipe kira nang mga Kristen. Na kaya tipe kira na sakatano. Nang kaino. So bisan yan bisa ang kaya dakwah na pula lagoy kira. Andi ni mapya tanong na pula lagoy kira. Nino ka pakaptebliga kapag indiksyon na ka kaso antibiotic o indiksyon ka na pula lagoy ki karumang ka pula lagoy ki wata ka.
Madakla penggirawa ino kanwari dito tablig ina ino kanwari dito tablig di kan mga tao to tablig pamakakapamayo pas na ino kanu di ipamayo pas di kan matao pamayo pas namulalakaw ako ka pangilugo ako sa payo pas paano ako makapamayo pas nasa ka na ino ka pakalalakaw ka puputa na walay niyo ang sakay makapamayo pas nga piya kaya ya ubasa ka ni maniko napamayo pas ako kado na suti ko mga loksa pupunugong pila ana paparsawalayo na ini daliliran to ko kapanaw pa nakano bagyo titito dalilian pupunugong pila ana paparsawalay lagi dang agama ino ka panaripila nakaw at hindi ka di sumuyang na ino ka sam di sungatian na ulama amina ang pamakay tax to no to punugong pila ana paparsawalay baka panog ka nga na napapar ka na miyaw sam kailangan na makasins papar ka. Nga makasanit siya papar. Nga napapar ka na, di nga tugo. Yaw siya nga papar ka na. Nga makapaman sa samapi papar. Nga barata papar ka na. Giisabab, mga pagariakan nakipagadatan. Nakana ubaaya, paliugat, asunguan tanong na nga mga Kristyan. May katuli ka tanong. Mantay sunguan tanong. Sakat tanong isusungwa. Benar din kumimbin na sa nga mga Yahudi, gugya nga mga Nasrani na siyubot sobraan tanong. Ngayon mga Kristyan na mga huldapir, nadagkato na ka huldapir ang maranaw. Mga Kristyan na mga karnapir, nadagkato na ka maranaw karnapir. Ika ba kayo sa kanwa taga Cebu na may masasi sa motor na nipalago niya, inuitin na Mindanao. Sama yan. Kati, langon ka no, ay maguyan. Banda kaya kadakalan na maguyan, no. Naya kayo sana, maguyan na. Tiyakan sa kaya nga, bapa ka na, inuwar yan, may dakdakala motor si. Si kawan na. Pero una ka ano ba narido yan? Si isa tanabo na. Si undaw. Bapak kan minsan si undaw mah. Magundam mah. Mga tay party. Bapak kan minsan nga tengah minsan wina kan. Masih party na magari sila na gusto ama kana dato si gumagaban. Tiya kanay na ri bapak miya dagdag lang motor si ati na. Gunin na karargan na kami ko kapamasay ro nay man to nagiyad. Tiya kanay sa miya dagdag lis na mga laita mo nga kimo motor. Apati na mga baratuan na. Tinamen. Damatin na sumiyagid nga eksari ma bagwo. Gina natin, gina ako ay boy pabili sa kiabidi sa kagay na pito-pito mibo. Ana ipagawa ko na kumpanya. Sobra 50, sobra 50 na niyarian naroon na barato. Pipitong iburod yung motor, tawya. Tiya ka na si pangbaliting na ka na. Damatay sumiyang idang nga abo dyan, tigin na napunan na sa Cebu. Punan na natigin sa Cebu, ini-stormin raw. Ini palalagoy si. Bito niya siya kayo to, di ko ba nabitaro, nakadwisyo di nga pakiyamaan. Umusin gasalti. Nasiya na mata. Lagi di mo madalam, kailangan ko madalaman. Na upumbabanog ka no sa karna pa motor na o di ka sung sa madalam na si kasuntawyaan. Kato na ka. Gua ka na maaloy sa motor yaki inyo. Amiyada, niya karna po. Wati kino siyang buta kasi sa mong. Niyada, napito gawi. O pitero ka, naka nakaba kasi si. Kaya lipat-lipatan na nakimabukay kumada sa motor ka. Sumawag ko sa wiyang nga. Nakiti ko ba nakatawan na yan? O baka tatago isa mga tamo ka, madu ilakaw. Kaya experience ako na. Pero may angar napaka-Kristen na suburaw na kay Amran na yan. Na di ngay disungon. Nga pumatay, kapapanta ng mga karnapir. Mga holdaper.
Di ngay ni sungon. Sa mga Kristiyanan niya maginom na sumyobraw na maranayan sa kalay kainom. Kaya nga mga Kristiyan nagkatun ako sa ato mamaya pakasusuksukli niya na karuman niya na talo kato. Nagyang maranayan na din niya na sanaan sa pito kato kadino kung satisfied. Nadimindero ka. Kaya nga mga Kristiyan nagkatun ako na din niya katawan swalla. Na nagkatun na kayo maranaw din niya katawan swalla. Kakamismila nga kadinya gebal. Matang wala kakamismila nga kadinya gebal. Mau pa man ako ba ang tanong ay di tanong isungon. Benar na kay kumimbina sa mga Kristen na gugyan dahil sa katanong mga Muslim na aya priority sa sungon tanong nagyan ay mga Muslim. Kasi kiran may sasangkot so di ka katarima o mga Kristen kung agama Islam. Sa katanong kasi sangkot tanong. Sa katanong ka makababalang bano. Sa katanong makagagandoli sa di ka tarima ang mga Kristen kung agama Islam kakagis sa katanong mga tao kaya gamawon na diri katanong kayo na yung ba't ito pag-agaman tanong ang agama Islam. O baka nung karalangit yun? Kung nalagi di ka na yung karalangitan. Ha? Matayo po pagar na. Kaya salibutan na ko niya. At sigot Tagalo ka, wala akong tinutukoy na kahit isang tao. Basta, tinatalakay ko talaga ang katotohanan. Baka yun ang dahilan at sanhi sa gising natin sa katotohanan. Dahil tayo po ay nagbulag-bulagan, nagbingi-bingian sa katotohanan. Sana magiging isa ito ng dahilan o sanhi sa pagkagising natin sa katotohanan. Dahil yung mga Kristiyano, sa ating mga paligid, sila po ay nagbulag-bulagan sa katotohanan, nagbingi-bingian sa katotohanan. Ganun din ang mga kapwa natin mga maranaw. Mas masahol pa sa pagbingi-bingi, pagbulag-bulagan sa katotohanan. Alam natin, ang nagkato ng kamaranaw, tumuwag tingin na, di akong nagidusa ko. Tumuwag tingin na, di akong pa ka nagisawasi, at saka nakanipkato ka, idusa ko. Samay ako, di patay na kubal ka. Kaya ututang ka. Ay kisiksar ka na dua. Dan ka kanalay dusang ka, dan ka kanalay kapakatawbat ka. Tigi pawala. Baka kuwari putay. Amay kaguna ko malakalamot sa niyawan na panginaw ako. Di ako pagagatsar. Panginaw ako. Sumuling na ng gupawan. Lagi, yung pa makakasunod sa padiyan, sumiyong ka sa padiyan, pamanadi ka ng baling. Baling nga kika, pangilaba padiyan. Nandi ka pagiga. Baka nakiparate, kabiyang daya dunia, nakilibanuan, nakagabahan yan. Naapya na ka matay, naiputay ka, nakamay kagumaw ako ta dunia. Matangguan na, kapya di ka putay, naipatay nga, nakamay ka, madag ka sa nga akawanan, diwang, sa orang talikudan, puro baba, gumya ako ta nga, mga napanaw. Ano ka pagapat? Kaya gina mo yung magaganda, makakapawala ka. Adang ka man dagang kaya garo ko ba dunia. Okay ang buntay nga ng tsunami sa Japan na. Kaya salatay ka no, di nga minipagunong ang tamala di kiro. Agiba raga. Subhanallah. Na nakagaya panglaba pa diyan, nabakad nakibalingo sa kalilitan. Ka, inito ko baka makabibibit sa kisa kakilawa, ha? Sada. Lagi dia ngeket tagu ka sa dunia, nabakan parate, kay nito ko baka maten na makaw makasalungan na mo rin hatigolan nan, so may kaawi da nakasana amal kati ka isay-sari kagantangan na. Ano man di mga napangungumanan ra ka. Bisa miya ka pala gid ka no kay Pablo. Subhanallah. Miya ka umasi Pablo sa alungan na mo rin, adad na amal yan, gi mabu marana, adad na. Tingnan. Nira ka nung kay Pablo.
Nari na ditanu isungon na nga mga tao. Umya pa to tasunguan. Na ipo ni man to na ubaad na pagiraw ra kanwa ino kami ni wala sungon. Lagi daw mo to taarop pagi ang utamirami. Ano ba mis kanu pun na biligi. Sakna kay na pun na biligi ang kanu. Kaino. Sama ni na gagamit lang sama ni na suka ulam mairakan. Ano ba ay gagamit mo na suka tatabligan saka unutan sa Amerika na di. So sa kanin na kailangan nakatubligan na kanu. Ang kaino ay iprato na ko ni usa lang na mori. Giraw kanu ya Allah. Anak ya mang alim kami na kami ran sumuin. Sumiyong ako kay man to ka para miya kapugas sa kataksilan. Kaso manusia na inaluy wallah. Asa din sa ketuusan yan, arason na iprason yan. Uwaya kedayaan yan, rumason na siyama yan, si karuman yan, si ina yan, so mga wata yan, si pagarin yan, at tigay na yalla, pakipagus na kasirang naraka, asara di kurun na mga naraka. Hati itu dalil. Yarhamukallah. Yawma yafirrul mar'u min akhihi, wa ummihi, wa abihi, wa sahibatihi, wa bani, likulli mri'in, yawma idin sya'nu yughni. Sanggutu alung anatig wallah mauri, na siya ito na palaguyanin siya yan, si ina yan, si karuman yan, so mga wata yan, so mga pagarin yan. Sa kasasambula yung amatan yan sa kaalakyan, wan to na unon. Ikapakalidas yan sa utam, yung gabalbalan na raka. Na si ina, yan kaya, may aluyo Allah ta'ala na di ni makaptatang isa, na si isa lungan na mo rin naptatang isa siya. Inaluyo po Allah sa Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'd illa al-muttaqin. Suwatig wallah so di makaptitirawa ang magariari. Akhilla jama'an ano khalil. Khalilun khalilani akhilla. Habibun habibani ahibba. Ganyan ni wazniyan. Suwatig wallah so di makaptitigran ang magariari. Al-akhilla nasangot to along na morin na susabagi ko sabaan na mariridu isiran na ayaw mo din mariridu na al-muttaqun so mga tao wakikaalak mo ko Allah ito na riyan tapos sa katibiligay ito na ipurpos ha ito na ihantap sa nga katibilig na ayaantap sa nga katibilig na ang makapagagama. Isa ini alalan o kita akapakapagagama ka. Madakal sa o kita. Madakal sa o kita kapakapagagama. Gawin na susak nun na sutig ko English sa the best. Pinakamapyarak na o kita. Akapakapagagama o tao amukit sa nga etablig. Kanaw bagya mo ikisurga. Kamanda kala. Kapag kaya membuat ka sa grupo ha. Para tiyak wallah. Tiyak to na sa grupo. Lagi na nga kendak lang grupo sa Pilipinas ha. Gawin na susak nun na sabab ko. Kaya tamiyak no pa makapanganan ka na. Kaya tamang ko na mapiyay katinde. Mapiyay kaluto. Ngayon, jamaat tabligin na mapiyay kaluto. Pa makakapaninindaan na the best ikatinde. Napiyay kaluto. Ngayon no. Apa makakapanir sa seda? Nabiyang gaya siura nga tablig na makaibarat isa punan ka sa may to apupot na taman sa may arop tapupot na kasiuryan. Kaysa man man baka batan ko pa kaysa madrasa. Adi tanong terima no mga ustad. Ngay no nakaya ka classmate ka nang uta apo ka. Natip classmate ka no. Kapag ginawa lolo, dito biskuit ka san. Hindi ka may aptigir, nagmumi at tamping, napikita mo man sa wilakal sistan. Nakagidi ka katarimay man to sa madrasa ka, kuwan daw sungaran, ora ka piray dito ka, petoragon. Saka ba pa, anarsa pun, ano, hindi ka kapakayan. Naanda ka din siya mo, nasa ikakitipu. Sa ikatipu ka, mapay niya di tipu. Kaya mo. Kanaw ba ko kapambod to ka sa nga iya dakwat tablig ka, kagya sumiyol da korona?
Na mata ang ko Allah kagi nga dakwah tabligh nang utak kabasa ko kagi the best sa English. Oh. Ikadua. Nagyang nga jama' tabligh na ka quality computer. Quality ya. Kata ni quality. Tunay quality. Mapuro idaredat. So makanditer na makapenditer ka sa lakos te ay argayan na pipira sa ukayo kaya lakos te. Limo ati. Makapenditer ka sa lakos te. Limo ati. Wait na quality lakos te ay argayan na. Ada mo na 7,000. 7,000, 3,500. Lagi dia gini ya Harun. Siya mayan, na mga liter niya mayan na congressman na langon lakos te. Nagato na kon so 5,000. Sapi man na may ito at sapi. Oh, ino tumalay arga na kay quality. Quality ya, mapeti lang. Lagi di mabuhin ba ya, upang makatipu kasi na baka kay tilang kay no. Nasi ko suldo to telugo ina keklarong kau ay din ka katawang ko kapagintaw ka. Kung ikumpara ka ko kapagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kay no. Nasakat tanong mga matulad. Nalangwan na sakro kabintang tanong na adna okay ta. Okay ti tanong na keso atar ka tanong sa Allah. Lagi di kita pakaturug ka. Tabi ako rin, namada ka sama na, di turuga, lagi di ka turugi Pablo. Baka nubod nga rangit eh, miturug mo si Pablo na, miturug mo siya kini, barat sabeng na dadin, malagi siran. Miturug si Pablo, naba na BTN, na miturug mo si Muslim, naba na BTN. Da, nato na yung bida ni Rengi Pablo. Ito na yung bida ni Rengi Juan de la Cruz. Ito na yung bida ni Rengi Mateo. Ya. Dan bida ni Rengi Mateo. Nah Rasulullah na ipengdaw niya kang utak kapturug ka kesuatar kasu Allah. Upang makabangga din nabati ang utak Allahumma bismika amutu wa ahya. Mamaswa kay ni namya quality ka. Tabi ako kan. Tabi ako rin, na di kita katawin niyo, sumbati, Rasulullah, gira di klik-klik ko kagagawi. Nantay mataw ron. Day mataw ron. Sumbati, Rasulullah, gira di klik-klik gagawi, ya. Sama nen, di tanong di klik-klik, di gira gagawi, nala di klik-klik di Pablo. Kalid kumulid ka mamu na siya kiyo to nakalid kumulid na dad nang buti anak malagi-lagitin. Rasulullah na adna pembutian niya no. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Bener gina mga managyo. Ha? Pero mana na? Ididrapak sa nga cellphone ako. Ay man to nakyumbit na cellphone na kanya, apa agi nga cellphone na kanya, sugo ka nung nakamuray siya. Muray siya nga mga mas dunuduon nabi, kana ba ebo ka pasangan na ka nakapanik sa. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ard. Wa ma bainahumal azizul ghaffar. Sa kur kanuron sanga iya pembaca Rasulullah kira diklik-klik gagawin nakati idadrapak siya. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Kapa kaya mo rasta ni man to? La ilaha illallahul wahidul qahhar.
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Gana ni pembati anu Rasulullah gira adik klik-klik. Pembelit sa kawan. Klik-klik. Gitu gira la ilaha illallah al-wahidul qahhar. Kaganda dan la ilaha illallah al-wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Cakur kan urun na karya ko niya bu. Mata mo masakit. Di ka diklik-klik na lagi na mabudi ka klik-klik dua sa sang talako ya. Dan na bida niya ako yung tatito. Dan na bida niya ako yung tabagu ka aso. Di klik-klik da mo tabagu ka aso sa tagawalay na di ka mo diklik di sa mo takot son ka. Masker na lang itang kawallah. Pamarin na di tanong ipagtatabili ka kasi aman isar katanong na di niyang katawan. Na magaan na imamatay na di niyang katawan. Pamarin na di tanong ipagtatabili, di tanong ipaganin. Awaya katawang ko nakagimya ka subayan ka natin ka final. Di aki. Ano ba yung buwas si Rasulullah na tiginag na, taram niya ka subayan ako na. Mapangedegatan wag yang kaya pagintaw Rasulullah. So kada daun yan na gusto kagagawin na mapangedegatan. Inubiyento ko Allah Ta'ala sa mga sahabat yan. Ada silang panamatay na piyakawitan yan silang sa ayat. Okay, miya suata kurkano. Ino to. Nah, sumangat sahabat Rasulullah na pabakabanga din pagilayag yang kuto ano gunilang sagyang kuto sunnaw Rasulullah. Niya kaysa na nasa kata sahabi. Na pelalakaw sa kong takilida pala. Na sutagwain yan sa higay pagabdas yan. Na miya nilidlo sa kong tabugan. Nagunian nung nagitungan na yan sa luba. Kapkalilida mo tatagwain yan na kapkalilijin mo. Tigagyan nga mga Yahudi. Mga Quraisy, pumuli mo, miya kala ibutang nga mga Saba. Miya kala at tanto ibutang nga mga pagtao Muhammad. Igagyan kayo sa una, ngayon kami pa kala ibutang. Tigin nagibuang nga na nakiulugsan na nga na natagwiya kaya nang sa ig. Bay, nida, kakuanon. Tigin na di nga katawan, ang kananak sunna. Nasakatan. Ay kala arga yan, ratan, nga sunna rasul. Da. Ako man nagyan kaya kakili-kili do Rasulullah na di nga inikun, hindi na kanil po kalaer. Gaya sa mga luksakan, mga pagariakan, ayatan no ikiya po na magistorya. Ayatan no ikiya po na magistorya. Nakayagyan kaya dyan maatami na di injawla. Naugod pa ka na mamudjawla. So mga tunga na iniwa, di ko maadjawla, nauban niyo may beta pa mamakinikagkikaan na di ro di manundutulan na pebo, may akwang kaon na may ito. Nabap man na rin marorayuda. Bap man na rin marorayuda. Kagyak yan kaya parate na si kesungoy. Si. Sama sigit na ron keton. Naya parate nagi mala ketonan. Madakla ayat. Wa annal masajida lillah. Yang kaya masjid, agus sumadrasa na yakap pakapupantagyan na sumasjid na hospital, na sumadrasa na parmasya. Ana madrasa niyo si? Da? Madaris? Madaris. Namanya diligado kan? Uban niyo santinibel. Sana di ko pa kayo. Dia ko pa kayo, no baso lang ulang wana kapag nagatan ko agama na timbul sa nga madaris. Di dia ko pa kayo. Yang kaya ipumang daw nga mga teacher sa nga madaris na limitado. Kakanaw ba iran di kambaya ba iso time? Kaya buat time iran na 40 minutes miya pasad. Na ilayan niyo wanda miya makapuon sa mga ulama kasi miya kapung ko mga madrasa na mala time. O pa makaya kaya pag ulama o mga lokal stano na lagi dagyang kaya madaris sa 40 minutes iman to na bubali ulama.
So Nehemia suatan kana ubasan mala discuss. Sangkan na nama dari suka papatay. Ito Nehemia sa may kana mamatay ra katano. Ito ni kidi tanor. Ay bu matawro na si ustad. Na may kami atay si ustad. Nada ustad ito ni suentan. Omani sana di dangan yan sa atay niyan. Kigas so Si kuwagaman na piyakat ni siguro Rasulullah sumasgit sa madrasa. Ngayon, ito na kapakapapandagin. Sumasgit na ospital. Na sumadrasa na farmasya. Subulong na ruka kuwa. Napagwit niya nga pasinti. Si itano di pakinbulong sa masgit. Si daketo na nakakuyiman adar parwar sa masgit. Uban niyo rakan sir ay si keton sa hardware. Tunay ko sa hardware. Tunapan. Tunapan. Da keton unay man. Uban na rin matuno na kumuha ko rin sa 2 kilo. Da tayway rayman. Da, kabiliya iman, da. Dan, da. Ubari si mato sa market. Anak keton sa market iman. Da. Ebo keton ako na inam. Da naman mo matatago nga nanalangon-langon na inam sa market. Kaya nung madakla tao di magawa sa market, kakagidudunang ka inam. Bo na tigin matatago ang kaya adventure. Boro na natin kayo matatago pajiro ya. Kaya so pajiro na di ka itong damat gitu. Gawin na sobra pa. Ngamura ka na ako tarima wad na huta. Lagi ang kaya 2 ang kau di minitaman. Lagi na huta karbusar ya pagalitan no. Sarayuin. Ay dagangan yan nalugas eh. Gua kay limo awal na huta la pihak kasong yan sa Amerika ko istima. Namiya kilala mga Amerikano. Igiran na brother na saka man to diindigang siya ko ano. Lugasing mo. Tigin na eh. Saka natigin na di ako diindigang sa lugasing. Nakaswala na kanaw ba diindigang sa lugasing. Saka bu diindigang sa lugasing. Kapobriya. Nakaiswala na kanaw ba pa digang sa lugasing. Kakawata. Saka niniya kasumurakan kaya ha. Allahu Akbar. Dagat mo naman. Kailangan sa ang mga pagariyak na mawigitan mo ang kaya 5 ang amal ko mga darpatan. Gibo nga taalim house ha. Miyang gulaw lang ni sa miya maka 2 years ago sa Thailand. Sa kato, pagaritan mo, biyangon yan so taalim sa walay. Siya na, panganinda ko wala, makapamisita ka nurakan. Wata ka na 5 ragon. Bagwaraga ari-ari na may lalangag yan so mga mas doon nabi ko kapakaturog na sudlo mataso. Muta Allahumma bismika amut wa ahya na gininirag tanong na ayat yakilang agakan sa unta wata na bugwaraga na bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha tahfazha bima tahfaz bihi ibadah. Wata ni manto kakaka si Hamdan. 10 years si manto. Na kaya labihan 10 ka sura ang milalangagin. Na wid kurupan. Kaya mo ko isasambayang na milalangagin sa tahayat. Awal, akhir. So dua ako oriyan ubang. Allahumma rabba hadihi da'wati tama. Milalangagin. Nasa katano na mapakay. Tabi ako kan. Umapakay. Amato ang katano. Makapasad subang na enggeng kadini yang katawan ni tiro niya. Ini yang katawan ni doa ko bang. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Ay kadaklan katan ni na milalangan. Na andit ni kakamatero na ti Rasulullah. Agumiro ang uta kumiya mata kad qamatis salah nang giraw ka mabua aqamaha Allah wa adamaha. Nasakabi mata uro. Aqamaha Allah wa adamaha. Kangot tabito niyan, akad qamatis sala. Naridi ka no kay tindig sa sambayan. Tindig ka no kay tindig sa sambayan. Nang giraw ka mabua aqamaha Allah wa adamaha.
Aya sumiyugo sakitin dengan sannas wallah sa taman sa mata tagut-tago dunia wa adamaha. Kan natabi ako kan hindi kita nakatayo niya. Prilila ako niya. Ay kadaklan ka nakamata na budi ka kaya san. Sama ba di mata mana kamana kada. Di ka kriya, di ka ditutulud. Di ka disisiglo istorya. Tama sa miya katakbiratul ihram na dili magistorya. Tabi ako kan. Amit ni kakamatero na tigo Rasulullah kumata kad qamati salat nang giraw ka numabu mga maamuma akamaha Allah wa adamaha. Kano ba nga to katanuga? Sakabi mata ro na gusto Allah. Akamaha Allah wa adamaha. Minggu gulalan ni wa. Di kano ba kano mga balik Islam kan. Baka no kararangit eh. Tabi ako kan namata na mga balik Islam kan. Aqamaha Allah wa adamaha. Subhanallah. Di tanong kini marilila yun. Siya kamuto man kaya sifat ang usukan. Tanong ikiya po na. Mapita na bubud na ida may lera kanusi. Nakapuntan o. Inshallah. Menintan ko Allah. Diyan kaya paka bubayanatan na mabaluyai pintuan sa kakadugatan na bupakisabutan ra tanong wala so reality wala ma hakikatutin dapat insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika